Live yan, oh. Kung kaya mo lang din lang, bentahan mo mga ice candy ganon. Kaya wala tayong pabarya. Ah? Ice? Oh, isang ice pala eh. Ayun lang ice oh. Hindi mo kaya? Kuha. Tas 4. Tas magmat ka. Oh, magkano pera niya? Magkano po isa? 4. Ay, 4 piso. Oh, sige, okay lang. Oh. Mamaya ibigay ka. Sige lang. Ganun lang. Diyan ka muna kasi inayos natin yung internet. Diyan ka muna ha. Mamaya makakapag-wifi ka na sa internet ka na sa laptop mo. Diyan ka muna. Diyan ka lang. Padilim. Yan na. Init. Ano po mga kaayuda. Ni-install nila yung aming PLDT home. Ganda ngayon ng ano. Init. Kainitan ngayon dito. Sa amin sa Quirino. Ayan. Bili po kayo ng bulaklak. Ng mentals. Nagbibili yan ni, ni nanay. Ayan. Nakasabit pa dyan, no? Meron ba kaming ubas? Gilangan na yan, ang init. Oo. May timplahan ko lang kayo ng juice. Ito yung aming PLDT. I-picturean niya ako. I-picturean din siya. Okay. Okay na. Maka-live tayo eh. Nilive ko to, sabi ko. Ang pag-install ng PLDT home kay Boy Ayuda. Titingnan natin kasi magla-live streaming ako pag mga hating gabi, madaling araw. May mga kaibigan ako sa abroad eh, mga gising pa. Pag kami ganito, malakas to. Tapos sakto eh, nagpaparang kami ngayon, epic pa lang kami ng anak eh. Password kami. Bali, turo ko lang din pag paano magpalit po ng password. Sige, sige. Naglalaro kayo ML, sir? Mag-ML tayo pag may time. Sige, sir. Habol kayo sa rank namin, sir. Mga mythic na kami, sir eh. Mythic na ba kayo? Madali lang yan. Dito na ba? Buti yung pang sir eh, kalaro niya yung misis niya. All. Yun. Yun ang pero ni Boy Ayuda. Ay, yung makikita mo online, kasi ka talaga agad?
pangalan ni Dito Miyagi. Hindi Marcos. Di sinyagi na Oh, nakita niyo lang yung aming bahay. Installation. Yan. Oo na, mainit. Ang aming simpleng bahay. May halaman. Sir, sampayan mo na lang, sir. Oo. Sampayan na nga lang yan. Hey! Ay, sus. Papaalam na ako. May 6 minutes na rin pala to. Sabi to. Ayun na. Ano yan, nak? Magkano isang Marlboro, Ores? 8. Ayan, bibili sa tindahan namin. Ayan. Alam mo na mga kaayuda. Nakita niyo yung ano, pag-i-install ng internet para may laban-laban tayo sa live streaming. Yung isang service provider wala sa Blay. Ayan. PLDT tayo. Ayan. Maraming salamat po. Panoorin nyo lagi yung ating mga vlogs, yung dati pa at yung mga i-upload ko pa. Ayan. Thank you very much po. Stay safe, stay safe, healthy, and happy.